Good morning. So ayun mga boss, dito ulit tayo sa Pindangan Project. So hintayin natin si Sir Romel para sukatan yung mga bintana natin. Bintana tsaka yung dalawang aluminum door sa CR. So yan po yung papagawa natin dito sa kanya. Ang ganda na mga boss, kabit na yung mga ilaw. So yung ano na lang, kukonekta na lang po sa main electric sa Terelco. So yun na lang po lang. Okay, so ayan ang hinihintay natin si Sir Romer sa Plan Fernandez in the house. Sa pa yung sasakyan ako ta. Umulan. Ayos meron ka na palang sasakyan Kala iba na talaga pag big time ayos ay naka-Mirage ka rin? Oo, yung Mirage ka rin. Ayos Hinapan kasi akong mag-commit minsan. Talagang ganyan pag umuulan yun ang gagamitin. So ayan, siya po yung nakakuha ng project natin dito sa Pindangan first. So mga bintana tapos hindi ano lang yung analog. Okay. Yan, susukatan niya ng mga boss. So tingnan niyo lang po diyan sa screen yung FB niya para kung gusto niyo mag-inquire, ayan. Message lang po kayo. Hindi sila mag-inquire sa J&J. J&J Glass and Aluminum. Ayan, supply. So andun po yung mga sample niya. Andun po yung mga project ni Sir Mac. Tapos kahapon yung hamba, kumuha tayo ng hamba kahapon kay Jomac. So ito yung dito, pintuan lang yung papalitan dito, pero doon pati yung hamba papalitan natin kasi hindi maganda yung pagkakagawa ng hamba. So tapos dalawang pintuan. So yun po yung so, babaklasin po natin yan, papalitan po natin yung hamba dyan. So mahugani ang gagamitin natin. Okay, so ayan, bayaran na po tayo. Bayaran na mga boss ebidensya. Bayaran na lang gamit. Hindi, suki natin to mga boss. Lagi ito tayo nagpapagawa sa kanya sa mga project natin. So pati dun sa Aguilar, kung mapapansin nyo, sa Aguilar project natin, siya rin yung nilagay ng mga doon, mga bintana, aluminum. So yan, so pumunta J&J ito. J&J Glass and Aluminum Works. All above quality, your satisfaction is our priority. Isang ka pa. Yan ang maganda dun mga boss. So ayan, umabot siya ng 43,000. Okay, labor and materials na yun, pati pag-install. Kasama na yung dalawang door. Bali may doorknob po yun. May yung door analog din. Yung Analog din sim lang dun sa may kami anolim na. Ganun na. Dapat, ganun na analog, yung isa door natin. Analog. Yung pinsan yung nag-analog, ano pangalan niya? John Darren. Kilala ko. Kilala mo? Yung malapit yung ano niya dun sa Santa Ignacia, no? Sa may pabukit. Napunta ko na yun. So, ayan. So, tara, may pupuntahan po tayo. Punta tayong lawak. Ay, lawak pa. Ay, sir, malayo-layo yun. Ay. Mga boss, brand new mga boss. Sabi naman ni Sir Romel, 1 linggo na daw mahigit. Kaya hindi na brand new. Talaga iba talaga Sir Romel Ay, sana all. Saka yung may project kasi ako ng Batangas. Kaya hindi problema din yung tao ko pag ano. Parang yung mga nila architect ganyan din yung mga maganda to. mga sasakyan na architect, yung dalawang architect na kasama natin. Hindi niya naubos yung 1,000 mula Manila lang dito. Lalo na pag itutulak mo, walang maubos. Wala talaga maubos. Sige, ingat. Naku, may bangga. Sige. Ay, may pa talaga. Tignan nga natin yung loob nito.
Talagang may plastic pa oh. Tino. Oh, may plastic oh. Bagong bago. Ayaw na nila. Amoy bago ah. Galing yung plastic. Amoy bago. Oo, wala. Nabinyagan na sa ano. Oh, lagay mo yung camping dito susunod sa kuan para Likod na sir. oh, mag-aircon kayo. May matikma. Kunin yung kambing. Sige sir, ingat kayo ah. Sige sir, sige. Oo. Ingat, ingat. Tara na. O ano na muna tayo sa Alcala tapos Lawak. Let's go. Okay, so ayan dito naman tayo sa Alcala, Pangasinan project. So galing na po tayo noong nakarang araw dito. So magdi-deliver po tayo ng cornisa. Nabitin po sila. Andito na rin si Bayaw Ricky. Okay, dito na tayo. Shoutout kay Sir Raymond Fiesta tsaka kay Ma'am Marites Fiesta. Bababa po natin tong ano, itong cornisa. Nagdala na rin ako ng liha rito. Liha kailangan nila. Ito yun. So, andito pa yung ano, ceiling rose tsaka cornisa na kulang. Ah? Wan, datan ni Jepoy. Wan, okay. So, nilagay na rin yung wall lamp. Ayan o. Wall lamp sa taas tsaka pa sa baba. Kailaw na rin. So ito, lalagyan pa natin ito. So malalagyan pa yan. O liha. Bumili rin ako liha. Nagpa lang ito. Dagdag. Okay. May na kaya? Sada na. Okay. Okay na. Oh, nalis na to. Ay, tinanggal ko muna kaya kasi kabit ako ng board dun. Ah. Pero namin yung tatakpan ulit. Okay, ang ganda na. Buksan yung mga ilaw. Dati rin eh. Okay na. Metallic epoxy. Atin eh. Buksan niya para makita. Tapos yung mga dalawang room ay dalawang banyo, kisemenyo. Oh, yun nga, tumawag sa akin. Oo. Eh, ano na rin, papasalan na rin. Kisemenyo na, discard yan na. Sige, sige. Tapos nagpapabili ng dalawang ganito si sir. Dalawang ganyan. Pero mas maliit ah. Ewan ko lang kung may mahanap ako. Nalagay dito sa may ano, dito. Siya niya. CR. Bad so ate ah. Dito. Dito ilalagay. So tapos square na ilalagay natin dito. Tapos dito yung ilalagay yung isang ano, center light na malaki. Ah, okay, sa gitna naman yan. Yan. Kukuresahan ba? Hindi na. Ay, Pintura lang, pipinturan lang ito. ay, Pipinturan yung ceiling tsaka to. Ito papalitan yung mga ilaw. Wala pa ako nakakuha eh. Puro bilog yung mga ilaw ko sa bahay. Cabinet. Hindi mo sinabi.
Pero wag niyo nang alisin yan. Ano na lang yan. Katin na lang. So may cabinet pa dyan boss. Tapos may mga ilaw. Okay, ang ganda na oh. So tignan niyo na lang po doon sa 3D animation natin yung before nito. Tsaka yung magiging itsura nito pag natapos. So may tubular pa po yan. Okay. Ayos. Okay na. So mag-umpisa na po tayo na magpintura dito. Na ano mo na rin doon sa ano, dalawang kwarto no? Ay, dalawang CR. Okay na po. So, pipinturan na natin. So, balik po tayo sa sunod na araw. So, ito malalagyan pa ng ano to, na ceiling rose, dalawa po yan. Tapos cabinet po doon. Malit na cabinet na may glass. So, yan pa yung mga gagawin dito. Para na. Punta naman tayo sa lawak. Ayan, shoutout kay Sir Raymond Fiesta tsaka kami Ma'am Marites Fiesta. Okay, let's go. A few moments later. Okay, dito na po tayo sa San Estebanan, Lawak Pangasinan Project. Okay, so pababa natin yung mga materials. Skim coat. Pakibaba yung ano, skim coat. Okay. So pinapalitadan pa po natin to nasa taas para mas maganda kasi hindi nakapalitada. Okay na. So spandrel na po sila. So naglagay rin tayo ng paring dyan tsaka kering kasi masyado nang mahaba. Kaya naglagay tayo. Tapos yung skim coat ito contact. So pwede ito sa interior tsaka exterior. Yung contact na skim coat. Tapos dito pipinturan na lang po ito. Tapos pwede na ilagay yung mga accessories. Okay na. Ilan mo sa isang sa'yo? Dito. Okay. So susukatin na rin iba din uli yung ano nito mga boss, yung modular niya. PVC na board yung gagamitin natin dito. Hindi siya inaanay, hindi siya nasusunog, hindi rin siya nababasa. So waterproof. So yan po yung ilalagay natin dito sa kitchen cabinet, pati doon sa TV console, pati dito sa may closet. So kung ikukumpara mo sa marine laminated board, mas mahal po yung PVC ceiling, ay PVC board. So yung marine laminated board nasa 2.5 po yung bawat isa nun. Depende kung saan kayo makakabili. Mayroon din 2.1 to 2,200. So yung PVC board naman nasa 3,650 yung bawat isa nun. So mas mahal po siya na malayo kung kumpara mo sa laminated board. Yung mga wall accent nito andito na po mga boss. Nabili na po namin yung mga wall accent niya. Yung PVC na pang indoor tsaka WPC na pang outdoor yung pupunta po rito. So andyan na po lahat. So saka na lang po ilalagay yon pag nakapagpintura na tayo. Basin mo na. Tapos yung napili po nilang cornisa dito yung model na MLB. So ayan po siya. Tapos syempre ipapartner na natin ng 45. So yung po nasa yan, makikita niyo dyan. So meron din dito sa loob yan. Okay, so pagkatapos nilang ma-adjust spandrel dito, magpipintura na rin sila. So syempre mauna yung skim coat. So meron pa tayong portion na hindi na lagyan ng
waterproofing dun sa likod. So yun pa po yung isang gagawin natin dyan. So unahin natin waterproofing, tapos skim coat, tapos mag ano tayong pintura na. So primer, dire-diretso na po yung mga boss. Okay, so tara na mga boss. So ang ganda na, oh. Balikan na lang po natin ito sa susunod na araw. So mabilis na lang po yan pag pipintura. A few moments later. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. Hi! Papa, I love you! I wonder where you were going, so I was waiting for you. Wow, thank you kuya. Oh, give this to your mama. Okay, Be careful, dito ko mahawakan, oh. okay. Yan, dalawa. Oh, ito pa. Yan, doon sa kusina. At the kitchen. Ano pala? Sarap. Ah, lagay mo na dyan sa kitchen. Sa kitchen. Yan. Ayos ba? Hi, Ian! Hi! Hi, how are you? How are you? This is my friend Mary Jane. Ah, really? Opo. Wow. 2,000 years later. Okay, good morning. So ayan, deliver na po tayo ng modular cabinet kitchen. Modular kitchen cabinet sa Palimbo project. So punta na po sila. So ito na po yung modular kitchen. So daanan pala natin yung hamba dun sa ano, sa may Malakam pa ba yan? Hamba? Malakam pa. So daanan natin doon, lagyan natin sa pindangan para may kabit na lang karolan. Okay, deliver na po tayo sa Palimbo. Sunod na lang po tayo ron. Dito na po tayo sa Malakam pa. Kunin po natin yung hamba. Brad, okay yan? Sa atin yan? Sa tayin ya? Ah, ayos ah. Ang bilis ah. Ang bilis. Hindi pa yan, may sa tialman eh. Ah, Sakit tayo pa ka may umagsam. ah. Ito, magbali na lahat, nagbilis lang yan. Ang bilis ah, hindi gaya ni ano ah. Hindi gaya ni furniture. Tepat? Talaga. Naka-dealer pa yayo na dito nga laran. Talagang sa. Ate, ang bagay niya. Ano na? Ano na? Ang udang katang pilaw. Ano na? Mahugani mga boss. Yan. So nagpagawa tayo ng dalawang pinto tsaka isang hamba. So mahugani po siya. Ay, nililinisan na lang. Tapos lagyan pa po ito ng ano, pintura. Ay, ng varnish yung natural. Parang gano'n, no? Parang salamin. Parang salamin yung pagkaka ano niya. Ganda na. Quality mga boss. Kailan lang ito nung nagpagawa tayo. Tapos na kagad. Oh. Quality.
Kinis ah. Okay. Ang mga boss oh. Kakarga na nila. Gas-gas ah. Ata. Ibagkat si batit ah, tanga mo di magasgasi ko. Ilay si manatan eh. Ah. Wala, pagkabel ko di awa yata. Okay. Mga rabas mo lang ni. Bade na ano lang tayo ata, na kanang nalinis ata, tatalang nga ako. Nasa wala ata. Sige pare. Ayan, huwag niyong kalimutan mga boss ha. Ayan, lagay ko sa FB page. Yung FB page yung mga boss, ilagay ko rito sa screen. So, quality. Okay, dito na tayo. Sa pindangan. Pababa natin yung hamba. Okay. Badit, ilan? Good morning. Ah, good morning. Ipakibaba mo na ito eh. Mahugan ko sa. Mauga na yata. Takan pa eh. Bagkate niya, tara mo di gumasgas. Okay. Atari tulad may natanggal. Tulad bigat ka na di ridaw. Ganggal. Hindi na tayo magtatagal. Galing na rin tayo nung nakaraan dito. Paano tayo malaya? Hindi na. Ha? Ganyan. Okay, dito na tayo. Palimbo Kamiling Tarlac Project. Okay, so check natin dito. Dito yung mga module natin. Okay na. Yan, pinapalitan natin yung ano. Okay na to. Nakabit na natin yung mga module mga boss. Okay, so andito naman tayo sa ano, sa likod. So ayan, nagmamasilya na po tayo. So yung contact skim coat. Dito sa kabila ganun din, haspian din. So dito hindi pa na-solusyonan yung tumutulo rito. May mga nagmo-moist pa rin kaya hindi pa namin tinatakpan. So dito, haspin na rin ito. Yung pinaka high ceiling. Ayan, dyan banda. Buksan mga lahat ng ilaw. Pati doon sa kabila, ganun din.
Okay, so ayan, assemble na po natin yung mga module dito. Modular kitchen cabinet. So naglalagay na kami ng plinfoot. So ayan, mga plinfoot mga boss. Nalagay na po tayo. Ate pa buds, kurang pa yata. So ito yung mga countertop. Okay, so tara na. Let's go. Yan. So andito pa yung ibang counter. So nalagyan na rin ng silignum yan mga boss. Okay, happy birthday nga pala kay Madam Telma de la Cruz Pastor. Siya pa yung may-ari ng bahay dito sa Palimbo, Kamiling Tarlac Project. Ayan, happy birthday po ma'am. Okay, so ayan. So may dadaan na lang po tayo rito sa Kamiling kay Sir Brian Garcia. Kay si Sir Brian Garcia, sir? Sige. Nakatungtungin mo lang ni Bagat kun, sir? Okay. Ang laki ng bahay ni Sir Parang walang tumitira, sir wala pang tumitira. Ang laki ng bahay. Sige. O dito muna tayo. Umpisa natin dito. Okay. Yeah. Yan na. Brian Garcia. Ayan. Ate, ingatan na. Ito. Okay. Hindi dyan. O sige, i-note mo man PVC. Okay, next. Tapos ipikabilis na ako makikita bitin tayo karaya mga sila. Mabali mo tayo dyan yung siyempre kisa may pailang me. Tadi kaya silaw to. Isurot kon? Ban. Ban. Basta kisa may lang. Sige. $7.93. Okay, so ayan ang lakas ng ulan mga boss. Nandito tayo sa rooftop. Ayan na. Pupunta na siya rito. Yan, punta na tayo rito sa ito pa yung natin. Okay, pamaya ito lang no. Sabi lang ito ako. Pamaya ito lang nilinding mo ito lang yung bulagyanan yung problema. Okay. So 2-story tapos may roof deck. Oh, nawawala ka na yata. Ating kikisamin natin. Okay, so magbibigay lang tayo ng rough estimate. So i-chat na lang po natin yun. Tapos, ayun. Usap-usap na lang. O, tara na. Ay, sir! Inkamen! Abang kami no kan, sir? I-chat na lang ni Bagat Kon. No, ano to? One. Dek, pala ko magpa-estimate niya. Dek, bigay mo kami. Kalahin, sir. Ito nga ano kanyami, sir, for schedule. Na, papunti. Taray, babalin pa, kaya pa yata. Sige, sir. One, sir, one. One, so bali sa talagdam. Sige, salamat, sir,
Dahil lakas na ng ulan. Woohoo! Okay. Let's go. Yes, buti na ilagan natin yung mga ulan. Dito nagtama. Walang pa namin yung ulan, tignan nyo yung tsura namin, no? Basang-basa. Okay, so ayan, dito naman tayo sa ano, sa Kamiling din. So, dinaanan po natin isang ano, kaibigan ni Buddy Jess, magpapa-estimate ng modular kitchen cabinet. So, ito na. George Baldonado. Ayan, kay ano, shout out kay Sir George Baldonado. Yan. So L po yung modular cabinet na ano niya. Siyempre pati yung hanging cabinet ganun din. So hanggang sa taas yung hanging cabinet natin diyan. Okay. So dito lang naman dito sa Kamiling. Kaya dumaan na rin po tayo. So okay na. So nagbigay na rin po tayo ng ano, ng estimation. Tara. Set mo na niya. Okay. Insan mo matsamot din. Ito? Sige madam, salamat. Parin kami! Naiset ko. Talikod ma. Tawag kami si pagpaglang, hindi pare ko. Tao? Ay, yung bati yung lugar niyo dyan? Ate, ada bagay pagnalit na. Okay. So dito lang ito sa gilid ng daan. Ay, bakit pinapauna tayo ah? Pa-picture na pa yung mat. Okay, so punta naman tayo dito sa San Isidro, Kamiling. San Isidro, Kamiling, Tarlac. So puro Kamiling mga boss. So TV console naman ito, papa-estimate sa atin. So malapit-lapit lang naman. Basta timayad lang. Okay. So San Isidro naman tayo mga boss. Bro nga ito naman ito eh. Pang ano nga eh. Tara na. Yung may napipicturean na dito sa Ayan na. Dito naman tayo sa San Isidro. Buti natsamban natin to, nasa looban na. Magpapa-estimate ng TV console si Ma'am Melody Montes. Ang laki pala ng lupa nila madam ah. Dahil ng lalakaran mo papunta sa loob. Good afternoon ma'am. Kayo po si Ma'am Melody? Sa TV console. Apo. Laki ng bahay niyo ma'am ah. Nagbakasyon po kayo ma'am? Medyo busy kasi ano. Hindi ako nakakapasyal sa mga ibang project. Tara, punta natin. O dito. Ito yung lalagyan mga boss. Okay. Ano pong design ma'am? Mayroon na po kayong napili? Ano po may sinadong ko eh? Hindi ko alam eh. Patingin na lang si Mrs. ko kasi kausap nyo. Oo. Sige ma'am, patingin na lang. Yung sinad niya para may budget namin, ma-estimate namin. Okay, tara. Let's go. Doon naman tayo sa Paniki. Paniki Tarlac Project. Ganda ng bahay. Ang laki.
Si Madam din pala yung nag-design nito. Pwede na nga ito pala pababa na. Itong bahay na to. Sa kalsada na. Sa Ito yung nakikita nyo mga boss. Ito yung nakikita. Adi, bugbag kayo. Nakikita ko. Sa Londimata. Ay, nagipatag na rin base club. Ayun. So tara, punta naman tayo sa Paniki. Okay, so hindi na tayo nakapunta ng Paniki. Paniki Tarlac project ay Paniki Tarlac na estimatein natin sana. Ocular visit, kaya lang walang tao doon. Kaya umuwi na tayo. Ayan, nagpawashing ulit tayo rito sa aking kapatid. Car wash. 80 Lagunilla Car Wash. Ayan, napawashing ulit natin si Mac Ranger para bukas press compress ko siya.